Pangalawang laban ngayong buwan. Pagkatapos ng matinding pakikipaglaban namin sa Bagyong Christine, meron na namang isang super typhoon na paparating na ang pangalan ay Pepito. Napaisip lang ako, parang grabe naman. Hindi pa nga kami lubos na nakakaahon sa nagdaang bagyo. Ito na naman ulit, may isa na namang malaking pagsubok na haharapin. Pero ganun pa man, hindi natin pwedeng questionin ng Diyos. Alam kong mahirap unawain, alam kong mabigat sa dibdib, pero nangingibabaw pa rin ang pagtitiwala ko sa Diyos. Alam kong bawat pagsubok ay magdadala sa atin ng matibay na pananampalataya at lakas. Hindi niya tayo pababayaan. Ginawa niya tayong oragon dahil alam niyang kakayanin natin kahit anumang pagsubok ang dumating. Nang mga oras na nalaman namin na papalapit na si Pepito, lumabas agad kami para bumili ng mga kailangan. Lahat ng tao sa paligid namin naghahanda na rin. Napansin namin na may lubid na silang nilagay para maging gabay sa mga susuong sa baha. Halos sarado na ang mga tindahan sa amin kaya nagpunta na kami sa mall para mamili ng mga kakailanganin. 5K. Kaubusan nating power bank. Maraming bumili kahapon na. Sa dami ng tao, halos nagkakaubusan na ng mga bilihin. Bumili kami ng lubid, mop, balde dahil tumutulo sa amin pag sobrang malakas ang ulan, at butane para makapagluto pa rin kung sakaling maubos ang gas namin. Bumaba kami para pagkain naman ang bilhin namin. Halos puno ng tao at ubusan na ng stock. Ang nakita lang namin na halos nilalabas ng mga empleyado ay ang mga pagkaing dilata. May nadaanan din kaming bilihan ng itlog sa labas kaya bumili na rin kami. Na mga oras na to, tinawagan at inutusan din namin si Eiji at Sean na pumunta ng market para maghanap ng bibilhan ng tinapay. Konti na lang ang bukas na bilihan dahil abala na sa kanya-kanyang paghahanda sa bagyo. Kaya tsinaga nilang pumila para makabili ng tinapay. Pauwi na kami at hindi ko mapigilang malungkot sa mga nakita ko. Walang mahirap o mayaman pag kalamidad ang kalaban. Kanya-kanyang paghahanda pero magkakaisa sa laban. Lumubog man tayo ulit, aahon at aahon tayo. Magdasal at magtiwala tayo sa proteksyon ng Diyos. Kaya natin to. Lalaban tayo. Mahal kong Bicol.